Welcome back sa aking channel. I'm Doris, and in today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng cold wax. So, matagal-tagal na din akong gumagamit ng cold wax, parang 1 year, more than 1 year na. Kasi, napakasulit niya. Before, nung high school ako, nagpapawax lang ako kapag may mga events, tapos may pa-bleach-bleach pa, ganyan. Pero, nung after that, nag-ano na lang, nagpa-pluck na lang, nag-shave na lang. Also, gumamit din ako nung wax na kailangan mong initin. Then, natutunaw. Okay din naman siya. Kaso, ang downside niya, kailangan mo pa siyang intayin. Tsaka yung nasa pan kasi, kailangan iinit mo lahat para matunaw. Then, papalamigin mo ng konti hanggang kaya na siya ng balat mo. So, it takes time. And then, pag-plucking naman kasi, napakatagal niya. Kasi isa-isahin mo yun eh. Then, kapag shaving naman, mabilis siya, pero mabilis din siyang tumubo. At saka medyo makati siya pag tumubo. So, nung nakita ko yung Esme Organic Cold Wax, nag-try ako at napakasulit talaga niya. So, isa siya sa mga binibenta ko din. And pinakamabili kasi, aside from skincare, ito lang yung pinakamura. So, tumatagal siya ng 2 months or more, depende sa gamit nyo. So, ito yung Esme Organic Cold Wax. Na-try ko na yung honey, yung apple. Yung apple, parang kaamoy siya ng zesto na apple flavor. Ganon. Na-try ko na din yung watermelon and yung candy wax. So, yung previous niyang packaging is white. Then, yung bago niyang packaging is pink. And also, alam ko ngayon, parang yung plastic niya sa loob is meron na ding tatak ng Esme Organic Cold Wax. Kasi marami na sigurong fake na lumalabas. So, meron din, aside from honey, candy wax, merong apple, may watermelon, merong aloe vera, may charcoal, and yung bago labas nila is yung orange wax. And medyo na intriga lang ako dito kasi unicorn. So, ito yung gagamitin natin ngayon, guys. So, ang ingredients niya is aqua, sugar, honey, lemon, colorant, propane 1, at saka flavor essence. So, ito, bubuksan na natin siya. Ano siya, guys. So, ganito yung itsura ng unicorn. Pink and blue. Parang wala naman siyang amoy. Noong unang gamit ko ng cold wax, tinanggal ko talaga yung plastic niya. Tapos, medyo natutunaw-tunaw siya. Matigas kasi siya sa una, pero kapag tumatagal na, parang natutunaw-tunaw. So, sa tagal na ng paggamit ko, ang ginagawa ko na ngayon is, kumukuha lang ako ng konti. Tapos, binabalik ko yung plastic. Pero make sure na igaganto nyo siya. Kasi, dumidikit din siya sa loob. Dumidikit siya mismo dun sa wax. So, para hindi agad matunaw yung wax. Ganun yung ginagawa ko. So, ang kailangan nyo palang gamit, guys, is itong cold wax. Pwede kayong gumamit ng paper. At saka, gumamit din kayo ng pulbo. Kung hindi pa kayo sanay mag-cold wax. Hindi naman siya ganun kasakit. Para lang kayo nagplaplak ng sabay-sabay. So, kukuha lang ako ng konti. Meron akong video nito before, pero legs yung ginamitan ko. Legs ng jowa ko. Kasi sa totoo lang, guys, mas nadadalian akong cold wax sa legs kaysa sa kilikili. Kasi parang hindi masyadong pantay at stable yung skin natin sa kilikili. So, ang gagawin nyo, guys, pag nakakuha na kayo, ganito yung consistency niya. Kailangan nyo siyang i-knead. So, di ko alam kung anong, kasi white na to eh. Yung iba kasi parang clear yung kulay nila. So, pag ni-knead mo, makikita mo talagang nag-white yung wax. So, ganito siya. Pag naman make sure nyo lang na hindi pawisan yung kamay nyo or hindi siya basa. Kasi madali din itong matunaw. Tsaka hindi siya effective pag basa yung kamay. So ngayon maglalagay na ako ng pulbo. Kasi ang haba na ng ko. Pinagandaan ko talaga to. Mga ganito na kahaba yung
buko sa pinky, mga 1 inch. Para hindi kayo masaktan, kung hindi pa kayo sanay, maglagay kayo ng pulbo. So, mamaya pati yung ano ko, buko ko sa ulo, madala, no? So, naging kulay violet na siya. Siguro naglabas sila ng ganito kasi parang nag-boom din yung unicorn na ano. So, ito na yung kulay niya, guys. Yan. And, ito yung original. So, nakikita nyo ba? So, ilalagay ko na siya. Parang wala naman siyang masyadong, medyo matamis na. Wala siyang amoy. Hindi kagaya ng ibang flavors, yung watermelon, yung honey, at saka yung apple. Yung pa lang kasi na-try ko, pero matagal ko na siyang ginagamit. So, pataas ko siya ilalagay. Pwede nyo gamitin kung gusto nyo ng isang kuhanan lang. Gumamit kayo ng paper, o kaya ng ano, yung pataas ko siya ilalagay kasi pag ganun yung tubo ng buhok ko. Hindi ko siya makita. Ang ano lang kasi, kaya hindi ako gumagamit ng papel. Kasi pag tinanggal mo na siya, yun na yun, itatapon mo na. Pero unlike kasi pag ginanito mo, pwede mo siyang ibalik, tapos kuhanan mo ulit. Well, ganun ako gumamit para tipid. Pero nasa inyo naman yun. So, ayan na, nakalagay na siya. Ganyan yung itsura niya, guys. Tapos, pwede nyo din siyang gamitin sa ibang part ng katawan nyo. Yung sa face, kung gusto nyo mag-ano ng eyebrows. Kung meron kayong sa mga lalaki, yung sa balbas. And then, sa arms, kung gusto nyo sa arms, sa legs, sa sa bikini area, sa underarms. So, tatanggalin ko na siya. Yan. Ganyan ako magtanggal. Medyo natunaw na siya. Napasobra yata yung need ko. Pag kasi nasobrahan din yung need nyo, ang tendency ng wax is matunaw. Kasi mainit yung kamay natin, di ba? So, hindi nyo na makikita yung mga buhok na natanggal ko. So, wala na siya masyadong buhok. So, gagamit ako ng iba na kuha ulit ako. Para naman sa kabila, para makita nyo yun. Bilis, diba? Wala na siya masyadong buhok. Kung meron man mga isa, dalo, magbibilang nyo sa daliri. So, pwede nyo siyang i-pluck na lang. Ang kagandahan lang kasi nito, guys, parang nakaka-exfoliate din siya ng, ng balat. So, ayun. Ito matigas. Pero ganun talaga sa una. Pero, pag nakita nyo, may parang kasi medyo mainit. So, dadalian ko lang yung pag-need nito. Medyo maano na din kasi yung kamay ko. Init dito sa kwarto. So, lalagyan na ulit tayo ng pulbo. May mga buhok-buhok na. Kasi madami akong, at saka ganito kasi yung kulay niya, so hindi nyo makita ng maayos. Sorry. Tsaka mas maliit siya ngayon, kaya kailangan ko, kasi hindi niya nasakop lahat ng mga buhok.
Tsaka nasanay na din ako. Tagal ko ba naman gumamit nito? Pero yun nga, kagaya na sabi ko kanina. Mas gusto kong mas madaling cold wax sa legs. Hirap kasi makita pag sa kilikili. Hindi niyo makikita to. Nakikita niyo ba? Yan. Tapos na. So, medyo lumalagkit na siya. Ito lang yung nagamit ko, guys. Yan lang. Tignan nyo naman kung gaano kaunti yung nabawas doon sa cold wax. So, yan. Yan lang siya. So, matagal nyo talaga siyang magagamit. So, ayun na nga guys. Sana natulungan ko kayo sa video na to kung paano gumamit ng cold wax. Thank you for watching. Bye!